Bata yung tigre. Tinamaan yung tigre ulit. Tinamaan yung puti. Naku, patay yung puti. Ang sakit ng kagat na yun. Grabe yung ginagawa ng tigre sa puti natin. Anniversary day yung nasa baba. Laglag na. So laglag yung puti natin, no? Laglag tong puti. Pero yung tigre parang tirik na din, no? Diba talaga pinakaagat tong puti, no? Sira na yung pangil ng puti. Tatlong beses na nalaglag yung puti. Puti na. Ang lalaban pa to. Sa tingin ko wala na mga ano. Wala na. Talo na yung puti dito, no? Sipid lang. Saan ba nalagay yung Samon?